Okay, we're back with our second hour of our program at Kami Manon. Dito lang 98.5 98.5 IFM, iti Idol Ting FM. Of course, you're still with your Idol June and Idol John Mar. Yes, of course. Nagiti kamang iti ni Dr. Emil Castillo. Okay, nga rod kat ni ador kanu ko taga kwa. Kung ano Isabela Basilan. Taga to yung Santiago City. Ngem taga Daramwangan Sornag. Talaga. Apeng ngamin ti kapkapit yun dito Facebook. Yun dito sabasabali nga lugar. Okay, yes. Paborito ni father ko kung nagayam ni Ading Ella de Jay. Oh, Marty, I love you. It's night when I... Sa bali mo dyan mo nga Marty kami. Ha? Oh, Marty. You get in your day, check it away. Oh, Marty. Marty, kasta. At dami may isang nga Marty. Ana? Marty. Hamo may kasta-kasta tata, Marty. Marty nga talaga. Ano kasta-kasta tata. Okay nga rod. Karba kat ituloy ito ilata ti agbasa o rin makabanog. Iti agbasa ka kita message ti kinaadun. Apo perper. Iti agsangpot nga mensahes yo. Maragsakan kami launay. And kung ano to ni Philem de los Reyes. Kamusta sila sa San Rafael, San Narciso, Zambales from Tiger in California ni Philem de los Reyes. Kung ano pa ni Miss Stella. Good afternoon mga idol. Babati nga ang mama ko at papa ko. Nagganon din sa mga Makamos at Takiwag family na kasalukuyan nakikinig kayon. Request ko mamaya dito. It's me, Cristel Takiwag of San Maria o Isabela. Kung ano naman ni Florendo Gurka. Nalabsa dito duma. Kung na napay ni Mild, nalabas ito yun. Ito yun, ito yun. Kung na ni Bernard, taga Junior na yung bag, nga aldaw yung manong June Ken JM, kablaon yung man ni Uncle Erning Castro Verde, dita, Dobinan. Ay, nalapasan. Ito, ni Osyong Mahor, pa-shoutout man idol, amin nga taga, Kasibu, Edralin Pili, Kamatis, kung nakasmatis. Okay, whatever. Okay. At rin nagatidog ni Jenalyn Kibael na bangal daw yung mga idol. Pasyarat man anak ko ni Keisha Lane, asawa nga ni Kim Clark. Hipag ko nga ni Kimberly, ni Papa Clito, ni Mama Nora. Kanabinan nga Kibael family dito in Nueva Vizcaya, kani Jay Batak, Ilocos Norte. Pakanta Jay, sunata nga nasamit nga ridep. Nasamit nga ridep, toro, anargang. Alla, nagchismis danda Jay, duwa nga Ella. Wala naman. Duwa ading Ella nati Jets Kiliwag yan. At may nagre-request nga po ng binaliwala. Sabi niya, binaliwala man idol para guys. Thank you from Skylay. Okay, let's go now to Nasamit Aridep. And hello to Ma'am Evangeline Forte Aramelo. She's watching right now in Baguio City. Kumusta kayo dito, Baguio City? And how is your tax campaign? Yes. Nasamit Aridep. Nga rod. Pag ininanaan tayo apo, ito may isang sunatang mangyap-yap kada tayo. So, baka pati sita may pasurto dito. Nasamit Aridep. Nato, nabasam na ito. Naman ito. Sige, damdam. Nasamit Aridep. Tulog ang arga. Biag ko humangon ka, ket inak, kag indingan. Timudem as-asug, pusok akin ayaman. Tasiksik-kalaeng, tibang arkong pagkabiyagan. O salda tibiyag, pagubugan karayo. Ingkakad ipanag un-unoy daytoy puso. Tasikalaen biag ko pang ibubusa. Kakaisunang ayat
Uray mauyos sentibiya. Naimpag aldaw yung idol. Kablaawa man ni insan Junjun nga madamang nga agsang sangal tiri daw. Kini ba ko nga madamang nga aglablaba. Kenda kiti anak ko nga balang. Request ko man idol June kan JM Jai ingkaman. O saldato'y niyang pagbubugan karayo ingkakad ipag ununoy dayto'y puso asikalaen biyag kupang ibubusat kakaisunang ayan uray mauyos sentibiya. Nasamit areder turo anargaan biag ko bumangon ka kit inag kad indengan timudem as-asog pusok akin ayawan tasiksik kalaeng ibang arko pagkabiyagan. Dahil natin sunatan na paruan na samit na rin apa. Kinansyon na po ni Bobby Gutierrez kani nalipatan. Mali kadwa na nga nagkanta. Dito mga mingan inlista tinagan na. Okay nga rap. Ang Linda. Kasi Linda tinagan na. Linda. Di ka mo? Linda Carter, di asawa ti Presidente, di supay ti Wonder Woman, gimanap ti Wonder Woman. Oh? Linda Carter, the first Ilocano song na itang record na. Linda Carter. Naimpanggal daw idol ka vlog man insan Junjun nalpas kay matian. Shoutout nga po family Agonoy at Sarmiento sa Bagnos, Aurora, Isabela. Dito din po sa Dalig, Kalinga, Aurora, Isabela. Teka siya Dalig, Kalinga. Pabati din po si Mama Del, Papa Rudy at Adelfa. Nakasama ko sa bahay habang nakikinig sa inyo ngayon. Thank you and more power. Joanna Mendoza, Cecil pa shout out po. Ordero, Balbaligo, Mendoza at Tesoro family po sa Bani, Pangasinan. Happy Sunday. And Sunday. Erika Galio, naragsak kami nga dumdumeg iti istasyon yung idol. Dito ay Malono, Kaduakda, Mr. Romeo, Kondring, Louie Alex Idol, Patukar Man, JC Seaway from Erika Galio. Where is Malono? Malono na kandi mga na. Malono ko na naman. Malinimot mo. Supay, malinit mo kang Malono. Malinit, okay. Santiago. Malono. Okay, ni Chin Esteban, na imbag malamyo idol pa shoutout man ti Esteban family. Dito Kamiling Tarlac. Kamiling Tarlac. Hello idol na imbang galdoyo, pakibati man digiti kadwag dito balay. Ni mamang ko nga kanang agdudungag kanya. It's me, Jenny ng Suliben. Benito Suliben. Kender kasi kantang ako, silapan ka. Thank you, mga idol. Well, siguro maybe it's time to play that piece, Apo. So, once again, supportaran nyo, Apo, iti first Ilocano Idol tayo. Iti first single na. And I would like to dedicate this piece to my ating Annabelle and all the people of Villa Carmen and Villa Beltran. Di ano ganda't mundo ag subli ay ket sorry tadya may tari napalalo ngamin ti sakit na naidiyan daw ang pimanaw ka sa di ka pa'y pulos kimita tawan met tinaglamas niruam ko tinagwa
nga kumabiyag ko ang subli ka, ngem di nakulata kinit kita. Intong nagsarap ta ko sa ilapan ka, ipasulik toto'y mata ang kumitaken ka. Sakto ba'y nga to ken ipababa, kastanto pa nang iparik na ang nabiyagak nga awan ka. Intong nagsarap nga kung silapan ka, ipasulik toto'y mata ako mitaken ka. Sakto ba'y nga to ken ipababa, kastanto pa nang iparik na ang nabiyagak nga awan ka. Amok nga ang babawikan na amiris mo't nagdudutang. I am sorry, damage has been done. Digbet impagarup sa maituran, balay gigit masarakan, kalpasan nga syakit panawam. Intong nagsarap ta kung silapan ka, ipasulik toto'y mata ang kumitaken ka. Sakto ba'y nga to ken ipababa, kastanto pa nang iparik na ang nabiyagak nga awan ka. Ngem kinagpaisuanan na mail-iliwak lataken ka, bareng no kabaylak to nga aramiden nga. Intang nagsarap ka kung silapan ka, ipasulik toto'y mata ang kumitaken ka. Sakto ba'y nga to ken ipababa, kastanto pa nang iparik na ang mabiyagak nga awan ka.